Salam nakaskanop man mga pagariya sa Salam nakaskanop man mga pagariya sa mga nakaskanop man sa mabububu ari na idayda mi pantag sa iman to sa miyang adi ka mga taway sa bulaklak. Oh, Nasalam na ka na sa kanumang anunotak kaiman tawa gawin nami abagus surago na 2021. Nadadan madapamanas so ikakalak ko mga tawa pandemik kasi coronavirus. Miya sawa mambuo mga tao na miya adik sira na sa kapamula ka sa dunia ka. Badila bauro na so mga pagariak ka na saranaw ka. Miya adik sira na gigilubas sa gabi-gabi ka. Kapiyay kalaian niya ganap sunguan nila na sa ingada kapat taga na may gubak kuno dali na mo na ka. Sana nada kala sugabi-gabi ina umang alulot madinga pagkagabi na makau masawalay na. Deaki gabi ni anak kami ngikuan niya na sa bulak mingikuasa ka ang sukno mga watairam. Ayap ni man tuwa mala ipagkalakot na sololota pagkaw masawalay ka. Di ka niya nakiisu ba mapipiya aginawang kakamiyak kalikoko kikitaguan na sa bulak ka. Ubad na wata at tigira na gabi-gabing kanana, diya na agluminang kanabagana karakonakang. Tanto besak ko mapiyay para sana. Igira ading kau nakasepik ka na mikerata aginawa ni anak ka. Api ako na subulak na di kaung ko na pemagay. Dira besuto mambuka tao anapi amasa mambuuto ka. Pikepitala na ka suing gebing ka na mingi pamasang kaon. Nakadiya nga na mambu imanto na igiraad na lulot takapakaw masawalay na dingka dikatepok ka nakabamakakuha sa bulak ka. Perila iyak ko niyo ubak kanoro na kia ilate ka titu-titu denaya benar. Naiman tup na mga pagariana madiya nga mimbeloyat teko kapapakasepe ka kubulaka dingkadeng ko na katawana. Naiman to nagunakan tanoana nakada kekawasa naguna mga lolot.